time to say hello kina JC Alcantara at Tony Labrusca dito sa I Feel You. At nagbabalik ang mainit na usapan with Tony Labrusca. Kasama pa rin natin siya dito sa I Feel You. At kanina nabitin tayong lahat sa ating hanging question na posibleng nga bang ma-in-love kay Nico ng Hello Stranger na ginagampanan ng co-star niyang si JC Alcantara. Okay, bago mo sagutin yan, Tony, para mas intense ang kwentuhan, isama na natin si JC Alcantara sa Chikahan. Hi, JC! Hello po. Hi! Welcome to I Feel You. Kasi kanina, tinanong ko si Tony. Yung tanong na posible bang ma-in-love kay Nico, played by JC, yung character niya or siya, dahil sa tambalan niyo sa Hello Stranger, kung posible nga bang ma-in-love siya. Yes, Tony, can you answer it now? Kasi as an actor, minsan, pag sobrang invested ka sa role mo, baka minsan you lose your sense of self. You know, kasi some people go overboard with their character. So siguro ang importante, if you don't want to lose your sense of self, you need to keep going back to your core, diba? So that you can separate your character from yourself. Kasi that's very possible naman diba? If you're always immersed in love with this person. So you're saying, na parang you're saying dyan sa explanation mo, it's possible for you na ma-in love if you will not separate your... Okay. That's why it's important where you draw the line, yung sa being an actor in real life. Ikaw naman, JC. Well, para sa akin kasi, like si Miko dito, straight siya, pero hindi niya inaakala na may in-love siya sa isang kagaya niya. Na hindi rin natin alam yung universe or yung tadhana na someday if mamimit ko kagaya ni Tony na ma-in-love ako sa kanya, kasi hindi mo rin naman mapipigilan yung feelings na ma-in-love ka lalo na pag napalapit ka sa kanya tapos naramdaman mo na, oh, gusto ko pala siya. Yung ganun feeling, kaya, well, bahala na yung tadhana. Parang ganun din ikaw, ano? Parang, you also agree now? Yes, of course, it's possible. Pero JC, ikaw naman, naging part ka ng kapamilya teleserye na Halik at isa sa mga love interest ni Jane De Leon, di ba? Tapos ngayon, ikaw na ang bida sa Hello Stranger kasama si Tony. What made you accept this role? Nung una, 3 beses na kasi itong project na binibigay sa akin na like PL series. Yung pangalawa, hindi ko tinanggap kasi natatakot ako. Oo. Anong kinakatakutan mo? Alam naman po natin dito sa Pilipinas, hindi pa tayo open sa ganito. Kumbaga, yun yung kinakatakutan ko. Pero nung tumawag sa akin yung tita ko na lesbian, tapos may mga friend akong bisexual, gay, sabi ko, ba't di ko sila agad naisip na sila na natatakot umamin, natatakot ma-look down, natatakot ma-discriminate. Sabi ko, tanggapin ko na to. Galing sa puso ko na sana na maging boses nila ako na sana okay na lahat. Makatanggap sila ng pagmamahal mula sa atin, respeto mula sa atin. Kaya masaya ako na may mga platform tayong ganito sa Pilipinas. Pero syempre sabi mo kanina, JC, you were hesitant in the beginning because, you know, you felt like hindi pa ready yung audience sa ganitong klaseng material. But I guess you were proven wrong kasi noong June 24, umabot ng 500,000 views in less than 24 hours and #1 Twitter trending topics of Philippines. Nag-trend din sa Twitter worldwide at ang mga nanood ay from Brazil, France, Spain. May mga reaction videos from BL fans from the US, Spain, hanggang sa Philippines.